Hugasan ko na to. So, hihiwain na lang natin. Samahan niyo ako guys. Magluluto tayo na pork adobo. Hihiwain. So, magluting lang o. Magkino na sa hihiwain. Guys, malalaki siya kasi pag maluto na ito yan, ano nito yan, medyo maliit ito pag maluto. Guys, ito na yung mamarinate na natin siya, yung baboy natin. So, meron tayong black pepper, meron tayong bay leaves, garlic, soya sauce, salt, at nakapang main ingredients is vinegar, suka. Lagyan natin ng kunting oyster sauce para namang mas lalo masarap guys. So, ilagyan natin siya ng garlic. Soy sauce. Ihalo ko na lang sila lahat guys para madalian kasi mamadali ako sa oras ngayon guys. Kasi may gagawin pa ako. Actually guys, have a lot of ways how to cook chicken adobo, right? So it depends to you, your style. So this is my style today. Because my time is too squeezy because I have things to do after this.
ito guys, tatakpan na lang natin siya para natin yun. So, see you later. Yung minamarinate natin kanina. So, lagyan natin ng garlic. Huwag lagyan ng mantika guys. Hindi ko nila lagyan ng mantika kasi hindi ba maano na yun. Pwede na yun yung baboy. So, lalabas din yung oil yung mantika. Tapos meron tayo onion. Guys, lagyan na natin. Lagyan na rin natin. Ginamihan ko na mga guys sa baboy kasi ginagamihan ko ng garlic. Takpan natin. Kalamutin na lang natin siya guys. Siya na natin. O yan. I-ano lang nito guys, small fire. Parang hindi siya matutuyo. Yan. Para kasi papalambutin pa natin. Medyo matigas pa. Papalambutin natin. So, small fire lang muna siya. So, let's cover it again. Guys, tingnan natin ulit. Nakita na ang kulay. Walang pa guys. Malalambutin pa natin. Malalambutin pa natin siya. Para mas sarap.
Yan guys, dry lang siya guys.